sa another unboxing videos na naman tayo, guys. Ano bang i-unboxing natin ngayon? Siyempre, Hobbywing Outrunner brushless motor, 22 kV, suitable for 110 crawler. Siyempre hindi naman gagana yan kung walang ESC. Meron ding ESC, Hobbywing QuicRun WP10BL80 crawler, electronic speed controller, 80A. Siyempre suitable for 110 crawler. Grabe, silyado pa to. Ito ay galing na naman sa client. Hindi atin to, guys, ha. Yari tayo kay misis niyan pagka may bago tayong pyesa. Siyempre, wag naman puro pyesa. Kailangan aanda rin natin yung mga rig natin. Tingnan natin yung laman. Baka mamaya fusion naman pala yung lumabas dito. Yun. Ang ganda. Solid na naman to. Ito, oh. Yun naman, oh. Yan. Yan nakalagay, oh. ABC. Malalaman natin kung bakit merong ganyang ABC. Buksan naman natin yung ESC. Yan. Bulaga. Pero pa sa pagkakalam ko dito, pwede to sa brush motor, itong ESC na to. Oop. Ang ganda. Diba? Siyempre, importante yung manual. Ito, huwag nyo ito basta-basta tinatapon tong mga ganito. Meron pa siyang kasamang fan. Ayan. Siyempre, may kasamang stickers from Hobbywing. Yan natin. Manual. Kapal ng manual naman ito. Ang ganda, oh. Combo. Ito may naka-indicate dyan, eh. Ito yung sasabi ko sa inyo na merong ABC. ABC. Susundan nyo lang yan kung saan nakalagay yung ano. Pare, halimbawa, A. Ito. A. Ito yung A. So, dito natin lalagay yung A. Yan. Lagay natin yan dyan. Ayaw, ah. Sobrang tight pagka naisalpak siya. Yan. Tapos susunod yung B. B naman. Saan ba yung B? Ito. Mamaya ayusin pa natin lalo yan. Kasi kailangan nating calibrate pa to, eh. Uyo. Yan. Nakabit niya yan ganyan. Kaya mamaya ayusin ko na lang yan.
Yan. Haba rin ng wire. Nakadepende kasi yan kung saan mo ilalagay itong pupwesto itong ESC. Yun o. Ganda o. Laki rin pala. Ganda. Naka XT60. Yan. Hobbywing QuicRun. So, ganda. Kasi dito natin yan i-prepare sa ano. Dito sa Sense na 10 channels. Ayos ba? Abangan lang natin ulit sa susunod na video. Pag ano na natin ito. Okay. All goods. Yan o, ganyan siya kalaki. Yan. Yan. QuicRun outer 2200 KB. Sige. Okay.